Bago tayo magpatuloy, shoutout muna kay Lito Germina at sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay, maraming salamat po sa inyong lahat. Kabanata 1411 Ang mas mataas na up mula sa Departamento ng Negosyo ng Star Chable ay talagang yumuko sa isang live-in law. Ang ekspresyon ni Brock ay naging isang bagay na kakilakilabot. Nang makilala nina Stacy at Ray ang mukha ni Harvey, hindi nila pinangangalagaan na itago ang kanilang pagkasukong. Baliw ba ang taong ito? Paano siya nakarating dito? Harvey, anong ginagawa mo dito? Pinapayagan ka pa ba dito? Wala ka rin karapatang huminga ng hangin sa isang lugar na tulad nito. Si Stacy ay nagdabog sa kanyang mataas na takong, ang kanyang mukha ay malamig na parang yelo na kumikilos na parang nais niyang makuha ang lahat ng atensyon ng lahat na naruroon. Lumapit si Brock sa kay Harvey at itinuro ang pasukan ng kumpanya. Ang boses niya ay parang nagyayelo habang siya ay sumigaw, lumabas ka rito, bastard ka. Huwag maging isang tanawin, mayroon akong mahalagang bagay na dapat gawin ngayon. Wala akong oras upang makipaglaro sa iyo. Lumabas ka na ngayon. Kung ayaw mo at patuloy kang manatili dito, magkakaroon ng mga kahihinatnan para sa iyo. Hindi pinansin ni Brock kung bakit nagpakita si Harvey sa sandaling ito, o kung ano ang mga plano ni Harvey na bakit siya pumunta rito. Alinmang paraan, hindi niya nais na makita ang live-in law na ito. Nakatitig si Harvey sa parehong kina Brock at Stacy na kumpletong mga igista. Brock, Stacy, dalawa ba kayong pipi? Kahit na tayo, isang daang beses pa rin kaming mas mahusay kaysa sa isang walang kabuluhang tao na katulad mo. Gumanti si Stacy, pinakitaan si Harvey ng hitsura ng panlalait. Hindi ba bababa sa hindi ka magrenta ng Rolls-Royce para lamang magpakitang gilas? Dapat mong ginugol ang iyong buong taon para lamang sa kotse na iyon. Nalulumbay ka na ba ngayon? Nakatitig din si Brock kay Harvey na parang tulala si Harvey at pagkatapos ay hayaan ang isang nakakapangakit na galit. Ang isang live-in na manugang ay magiging live-in na manugang, kahit gaano mo pa sinusubukan na magpanggap kung hindi man. Ang marumi ay palaging marumi. Hindi maabala si Harvey upang makipagpalitan ng mga salita kay Brock. Sa halip ay hiningi niya ng mahinahon, tumabi ka. Sinasabi mo sa akin na tumabi. Ang mukha ni Brock ay napuno ng kawalan ng paniniwala. Harvey, patay ba ang utak mo? Halos mabugbog ka sa kamatayan ni Aval na Iswell kagabi. Kung hindi ito para sa akin, matutulog ka nakasama ang mga isda ngayon. At gayon paman, nang ahas ka na hilingin sa akin na tumabi. Saan napunta ang iyong budi? Si Harvey ay napatingin kay Brock sa isang interesadong tingin at pagkatapos ay binigyan si Brock ng isang malabong ngiti. Sa tingin ba ng mga tao ito ay kamanghamang ha sila kung madalas silang magyabang? Mayabang ba ako? Sa palagay mo ba ako ay ikaw? Sa palagay mo ba ako ay walang ibang talento bukod sa pagmamalaki? Si Brock ay kumukulo na galit na galit. Kung hindi ko tinawagan si Master Lee kagabi at hilingin sa kanya na manindigan para sa iyo, sa palagay mo maaari ka bang mabuhay pa ngayon? Habang tinawagan ni Brock si Steve, hindi nagsalita si Steve ng isang solong salita sa panahon ng tawag. Para kay Brock, ito ay dahil naisip niya na si Steve bilang isang maingat at prangka na tao. Hinayaan ni Aval ang lahat dahil sa kanyang tawag kay Steve. Sa paningin ni Brock, ang reputasyon ni Steve ay mas malakas pa kaysa sa Diyos mismo. Hindi man kailangang magpakita ni Steve sa eksena. Ang isang solong tawag ay sapat na upang malutas ang lahat. Kaya, nadama ni Brock na sinasamantala lamang ni Harvey ang kanyang ginawa. Nakikita ang live-in son-in-law na walang isang solong piraso ng pasasalamat na itinapon ang nasabing mapanirang mga puna, si Brock ay napuno ng matinding galit. Ang kanyang mukha ay naging madilim na parang gabi. Tinuro niya si Harvey at umungol, "Lumabas ka na ngayon, kaagad. Lumabas ka na ngayon." Kung hindi, papatayin kita mismo. Dahil hindi ito ginawa ni Avell na Iswell kagabi, gagawin ko ito. Dapat kang umalis. Galit na si Sir Park. Hindi mo magagawang madala ang mga krohihinatnan. Kung hindi ito para sa amin na tinatanggap ang bagong may-ari, pinalo ka namin tulad ng isang naliligaw na aso ngayon. Tiningnan ni Ray si Harvey ng isang kawalang-tiyaga. Bakit hindi mo maintindihan kung ano ang mabuti para sa iyo? kung hindi ito para kay Mandy, nasa anim na talampakan ka na. Labas, kalmado si Harvey, kung lalabas ako, sino ang inyong yuyukwan? Sino ang inyong tatanggapin ng malugod? Si Brock ay nagyelo ng bahagya, pagkatapos ay sumabog sa isang akma ng galit. Harvey York, talagang pipi ka, nagsasanay lang kami kung paano yumukaw ng maayos kapag dumating ang bagong may-ari. Iniisip mo talaga na ikaw ay isang hotshot matapos na yumuko kami ng isang beses. Tumawa si Stacy, pumunta sa ibang lugar kung nais mong magsagawa ng isang komedya na palabas, Harvey. Malinaw na naming sinuri ang iyong kasaysayan at background. Ang iyong mga salita ay hindi lamang biro, sila ay walang katuturan. Walang malay ka, walang tsaga si Brock. Mabilis niyang tinawag ang mga security guard sa lalong madaling panahon. Itapo niyo siya rito. Tandaan na sirain ang kanyang mga paa kapag nasa labas na siya. Makikita natin kung siya ay maglakas loob na sisihin ng walang pananagutan sa hinaharap. Si Brock ay walang pasensya na makipagpalitan ng anumang bagay na walang kaparirikan kay Harvey ngayon. Ang kasiyahan sa bagong may-ari ay ang tanging bagay sa kanyang isipan ngayon. Kung ang live-in son-in-law ay maging bagong may-ari, si Brock ay walang may iwan upang makakuha. Medyo ang ilang mas mataas na up ay walang ginawa sa tanawin, kahit na ang kanilang mga ngiti ay puno ng panlalaid. Si Harvey ay nakabihis sa sportswear na mukhang nagkakahalaga lamang sila sa ilalim ng isang daang dolyar. Ngunit nang ahas siyang sabihin na siya ang bagong may-ari. Ano ang isang biro? Ito ang pinakadakilang biro na narinig nila. Kung hindi ito para sa bagong may-ari na paparating, sasali rin sila sa panunuya kay Harvey. Sa ngayon, isang hilera ng mga kotse ang tumigil sa harap ng gusali. Ang mga kotse na nakapark sa harap ay isang Lexus LS. Maingat at nakatinted na hindi makikita sa loob, sa bakod at maging sa kabuuan ng South Light, ang mga taong nagnangalang York lamang ang maaaring pumili upang magmaneho ng Lexus. Ito ay naging paraan nila mula pa at matagal na. Ang iba pang mga mayayamang pamilya ay karaniwang mas gusto ang Bentley, Maybach, o isang Rolls Royce bukod sa iba pang mga kotse. Nakita ni Stacy ang Lexus at sinabi ng mahiyain, nandito talaga si Prince York. Narinig ko na ang kotse ni Prince York mula sa Sky Corporation ay talagang ang Lexus LS. Lahat ng mga mata na nakatutok ay kuminang. Marami silang naririnig tungkol sa maalamat na katauhan ni Prince York. Ang karamihan ng tao ay napuno ng kasiyahan. Magmadali at umalis dito. Umalis ka hangga't maaari kang makaalis. Si Prince York mismo ang aming bagong may-ari. Kung masaktan mo siya, hindi ka na makakaligtas sa Southlight sa hinaharap. Tahimik na pinagalitan ni Brock si Harvey habang hinaharangan ang mga paggalaw ng mga security guard dahil sa takot na maapektuhan ang kalooban ng bagong may-ari kung makikita niya ang isang malaking kaguluhan. Binuksan ang mga pintuan ng kotse. Isang magandang babae sa kasuutan ng negosyo ang lumabas mula sa likuran ng kotse. Mula sa pangalawang kotse, lumitaw ang isang matangkad at guwapo. Ang babae ay walang iba kundi ang kalihim ng CEO, si Yvonne Xavier. At ang lalaki ay ang unang bise-CEO, si Ray Hart. Ang dalawang ito ay naiiba kumpara sa sobrang maingat na si Prince York. Ang mga ito ay mga malalaking karakter na madalas na nagpapakita sa pinansyal na media, na ang dahilan kung bakit alam ng lahat kung sino sila. Si Brock at ang natitirang Star Chable ay hindi sinasadya na nais natanggapin ang mga ito. Miss Savior, Sir Ray. Ngunit hindi pinansin ni na Ivan at Ray silang lahat. Pareho silang nag-scan sa kanilang paligid at tumakbo palapit kay Harvey, at pagkatapos ay binigyan siya ng isang magalang na paliwanag. CEO York, humihingi kami ng paumanhin sa pagiging huli. Nagkaroon ng trapiko sa daan. CEO, CEO, CEO siya, CEO York. Lahat ng mga manggagawa ng Star Chable at mas mataas na up ay nagulat. Ang kanilang mga mukha ay nadulas sa lubos na pagkabigla. Hindi maproseso ng kanilang isipan ang bagong impormasyon na ito, ang mahirap na mukhang tanga na isang live-in son-in-law, ay talagang ang CEO ng Sky Corporation. Si Prince York mismo. Napasinghap, ang bawat tao'y huminga ng isang matalim na hininga ng hangin. Ang ilang mga magagandang mas mataas na up ay sumaklaw sa kanilang mga bibig, sinusubukan na huwag bumawa ng isang tunog. Alam ng lahat kung bakit naruroon sina Ivan at Ray. Ang dalawang ito ay hindi kailanman magbibiro tungkol sa isang bagay na hindi ka panipaniwala. Ang live-in na manugang na ito na may suot na sportswear ay talagang ang maalamat na tao mismo. Si Prince York, ang ekspresyon ni Brock ay mukhang isang daang beses na mas masahol kaysa sa ginawa nito kung napipilitan siyang lunukan ang isang mapait na abdo. Nagdilim ang mukha niya. Ano? Siya talaga si Prince York. Ang mga titig ni Stacy at Ray ay napuno ng pagkabigla, na parang tinamaan sila ng kidlat sa maliwanag na liwanag ng araw. Ang dalawa sa kanila ay naging mga social butterfly sa lipunan upang kumapit sa mga makapangyarihang lalaki. Ngunit na palampas nila si Prince York, ang tao ay liga sa itaas ng iba, sa kabila ng nakatayo siya sa harap ng kanilang mga mata. Si Stacy at Ray ay malapit ng magsuka ng dugo. Ipinapakita lamang ang pera kung mayroon ka nito. Maging mas mayabang, maging dominante, bakit ka naging maingat? Ito, hindi posible. Bumalik si Stacy sa kanyang mga pandama sandali, ngunit siya ay nasa pagtanggi pa rin. Paano ito magiging? Isa lang siyang live-in son-in-law. Natakot siya nang walang kamali mali ni Master Aval na iswell kagabi kung hindi ito para kay Sir Park, siya ay isang bangkay na ngayon. Paano ang isang tulad niya ay maaaring maging maalamat na si Prinsipe York mismo? Hindi ito si Stacy ay hindi makapaniwala sa katutuhanan, tumanggi lang siya. Batay sa kanyang hindi magandang kaalaman, ang tinatawag na live-in son-in-law ay walang silbi na marumi. Ang isang live-in na manugang na may kaunting kakayahan ay pandaraya lamang. Bukod, siya ay asawa ni Mandy. Ano ang halaga ni Mandy? Paano siya nagkaroon ng karapatang magpakasal kay Prince York mismo? Mahalaga ba kung naniniwala ka o hindi? Lahat kayo ay mga manggagawa lamang para sa departamento ng negosyo ng Star Chabel sa Southlight. At ngayon, ang lahat ng mga ari-arian ng Star Chabel sa Southlight ay ililipat sa amin. Ang kailangan mo lang gawin ay makipagtulungan sa paglipat. Kung mayroong anumang mga pagtutol, umalis ka na ngayon. Hindi ko rin maabala na palabesen ka. Si Ivan ay tumahol, malamig ang tono niya. Gaano katindi ang tanong ng mga taong ito sa CEO? Mapahamak silang lahat. Si Brock at ang iba pa ay nanginginig sa galit na pagsaway ni Ivan. Mayroong isang nakatagong implikasyon sa kanyang mga salita. Kung hindi nila magagawa ang kanilang mga trabaho, Maaari silang masibak anumang minuto. Dahil ang lahat ng mga ari-arian ng Star Cable mula sa kanilang departamento ng negosyo sa Southlight ay ililipat sa Sky Corporation, tatawagan ng Sky Corporation ang mga matataas sa pagpapanatili ng mga orihinal na manggagawa ng Star Chable, o kung hindi man. Ang mas mataas na up at iba pang mga kawani ay maaaring maisip ang pagtatapos ng kanilang daang libong dolyar na taunang sahod at ang kanilang nakalulungkot na kapalaran kung sinipa sila ng Sky Corporation. Lubha silang natakot. Pagbati, CEO York. Ikinalulungkot namin ang pagkakasala sa iyo dati. Patawarin mo kami. Kami ay masyadong bulag upang mapagtanto na ikaw mismo ang CEO dadalhin namin ang anumang parusa na ibinigay mo sa amin. Ang lahat ng mga tinatawag na elite mula sa Country J, ay nagsabi ng mga liga sa itaas ng mga mamamayan ng Country H, ay nakayuko na ngayon sa kay Harvey. Ang mga mapang akit na kababaihan na ang mga mukha ay nagpakita ng malinaw na mga bakas ng plastic surgery ay gumagawa ngayon ng mga nakakapukaw na pagtingin kay Harvey, na parang papayagan nila si Harvey na gawin ang anumang bagay sa kanila. Nawala ang lahat ng kulay ng mukha ni Brock, Stacy, at Ray. Pinagtatawa na nila si Harvey na hindi pa natapos. Paano nila ito iikot at bibigyan siya ng mga papuri? Kahit na ginawa nila, baka hindi sila tatanggapin ni Harvey. Bukod sa hindi masabi na pakiramdam ng panghihinayang na bumubulusok sa loob nila, ang tatlo ay nadama ng lubos na ninakawan. Paano si Harvey ay maging si Prince York? Kung si Prince York ay naging ilang rando na nagwawali sa kalsada, hindi nila maramdaman ang kakilakilabot na ito. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel, maraming salamat po. Wala paki pakialam si Harvey sa anuman sa kanila. Sinenyasan niya silang maging tahimik at pagkatapos ay mahinahon na sinabi, si Steve ay pupunta rito para sa mga pamamaraan ng paglilipat sa paglaon. Bago yun, sabihin ko muna ito. Bilang isa, lahat ng mga pag-aari ng Departamento ng Negosyo ng Southlight ay ilikido sa mga pondo ng kawanggawa sa ilalim ng pangalan ng Sky Corporation. Mula ngayon, ang kita na kinita kasama ang mga pondong ito ay gagamitin para sa kawanggawa. Bilang dalawa, kung ang alinman sa inyo ang mas mataas na up at kawani ay handa na manatili, binibigyan ko ang inyong sahod ng 30% na pagtaas. Ngunit ako ay mapurol, kung nagtatatrabaho ka para kay Sky Corporation, pagkatapos ay mas mahusay mong alisin ang saloobin na mayroon ka dati. Kung sino man sa inyo ang magsimulang magpakitang gila sa inyong tinatawag na superior na saloobin ng Country J, Pagkatapos ay pasensya na, ngunit hindi ka pwede sa kumpanya. Ang ekspresyon ni Harvey ay kasing lamig ng yelo. May mga pakinabang, ngunit mayroon ding mga babala. Sa una, pinlano niyang tanggalin ang bawat isa sa mga mamamayan ng Bansar J. Ngunit sinabi ni Ivan ang punto na mula nang sila ang mamamahala sa mga ari-arian para sa oras na ito, ang mga ari-arian ay bababa ang halaga kung tatanggalin sila ng Sky Corporation at gamitin ang mga pag-aari na walang tamang kaalaman. Isinasaalang-alang ito, nagpa siya si Harvey na panatilihin ang mga dating manggagawa. Ngunit kung tatawid sila muli sa linya ni Harvey, tiyak na sisibakin niya sila. Ang mas mataas na up at iba pang mga kawani ay nagpalitan ng mga sulyap, ngunit wala sa kanila ang nang ahas na humingi ng pagbibitiw. Walang dahilan upang ang 30% na pagtaas sa kanilang sweldo ay masyadong kaakit-akit. Kaya paano kung kailangan nilang baguhin ang kanilang estilo ng pagtatrabaho? Kung sapat na pera ang nasa linya, masarap silang magbenta ng kanilang sariling bansa. Ang tingin ni Harvey ay nakarating sa kay Brock, nanginginig si Brock sa kanyang paanang mapansin niyang nakatitig sa kanya si Harvey. Ngayon na ang mga bagay ay tumaas hanggang sa puntong ito, alam niya na susubukan ni Harvey na husay ng puntos sa kanya. Ngunit hindi humingi ng awa si Brock. Sa halip, itinaas niya ang kanyang ulo ng mataas, tulad ng isang mapagmataas na tandang. Iba siya sa ibang tagabansa J na mas mataas na up. Siya ay nagmula sa isang malakas na pamilya sa country J, at mayroon siyang lubos na kahangahangang background kumpara sa lahat sa Star Chable. Siya ay hindi isang tao na hindi madaling paglaruan. Hindi siya pinansin ni Harvey at sinabi ng mahinahon bilang tatlo. Tatanggalin si Brock at ang kanyang maliit na kaibigan kaagad. Tulad ng para sa dahilan kung bakit, well, hindi ko gusto ang mga ito. Ang isang solong salita mula sa kay Harvey ay agad na nagpasya sa kapalaran ni Brock. Ang iba pang mga mas mataas na op ay tiningnan si Brock na may paghamak na titig. Dati, ipinagmamalaki niya ang paglapit sa bagong may-ari at kung ano ang hindi. At ngayon, siya ay talagang sinibak. Naglilingkod ako ng tama. Ikaw, tatanggalin mo ako. Maglakas loob ka. Kahit si Steve ay hindi maglakas loob na tanggalin ako. Ano ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob? Si Brock ay nagyelo ng bahagya, bago sumabog sa galit. Ngunit na natiling kalmado si Harvey. Ito ay dahil ako ang CEO. Si Marcus, ang kamakailan lamang nahinirang na security manager, ay lumabas mula sa likuran ni Harvey na may bilis ng kidlat. Hinawakan niya si Brock sa leeg at itinapon si Brock sa labas ng gusali. Si Brock ay nagpupumiglas, sumisigaw sa galit, "Harvey York, hindi mo ako matatanggal. Kinokontrol ko ang lahat ng mga kontrata sa negosyo. Kung maglakas-loob ka na tanggalin ako," Ibebenta ko ang lahat ng mga lihim ng kalakalan sa iyong mga katunggali. Iuulat ko ito kay Representative Lee, at sasabihin ko sa kanya ang balak ng Sky Corporation na kunin ang lahat ng mga pag-aari ng Star Table. Maghintay ka lang, maghintay, may nakalimutan ako. Biglang nagsalita si Harvey, isang mapagmataas na ng ngiti ang tumugilid sa labi ni Brock. Natatakot ka, hindi ba? Hayaan mo akong sabihin sa iyo. Tandaan na sirain ang kanyang mga binti at ituro sa kanya ang isang aralin, mahinahon na pinutol ni Harvey si Brock. Pagkatapos ng lahat, sapat na ang kanyang mga salita upang magpas siya sa pagtatapos ni Brock. Kabanata 1415 Sirain ang aking mga paa. Talagang nang ahas kang masira ang aking mga binti. Natigilan si Brock, lubos na nasisiraan ang kanyang mukha. Bastard ka! Iniligtas kita kagabi, ngunit ibabalik mo ang pabor sa pamamagitan ng pagkagat sa akin sa likuran. Hindi lamang ikaw ang nagtanggal sa akin, ngunit sisirain mo rin ang aking mga paa. Maghintay ka lang, hindi ko kayo pababayaan ng madali. Mayroon akong mga koneksyon sa gobyerno at mga gangster pareho. Magkakaroon ka ng lasa ng iyong sariling gamot sa lalong madaling panahon. Maghintay ka lang. Galit na sigaw ni Brock, na naisip na siya ay higit na mataas. Handa siyang magreklamo tungkol sa sitwasyon sa kinatawa ng Star Chable na si Peter, at pagkatapos ay papatayin si Harvey. Noon lamang, ang ilang mga puting Land Rovers ay nagpark sa pasukan ng gusali. Nang bumukas ang pintuan ng sasakyan, si Avil na Iswell, ang kanyang ulo ay natatakpan ng mga bendahe, ay mabilis na lumabas sina Stacy at Ray mula sa karamihan ay napasinghap ng makita nila siya. Master na Iswell, perpektong tsempo, master na Iswell. Si Brock, na lumiligid sa lupa, ay parang nakita niya ang kanyang tagapagligtas sa sandaling nakita niya si Aval. Agad siyang sumugod patungo sa kay Aval at bumulalas, Master na Iswell. Hiniling ko kay Master Lee na tawagan ka upang ang taong ito ay hindi masaktan hindi ko nais na maprotektahan ang taong ito. Gawin ang anumang gusto mo sa kanya. Mas mabuti kung papatayin mo rin siya. Hindi na kailangang magbayad sa kanya ng anumang paggalang. Tinapunan ni Brock si Harvey ng isang galit na galit na tingin matapos niyang magsalita. Bastard, tauhan ka lang na nagtatag ng isang kumpanya. Sa palagay mo ba ay malakas ka? Kung wala akong suporta, ikaw ay isang patay na tao. Ipaalam sa akin ang isang bagay, ang mga pagkilos ay may mga kahihinatnan. Maghintay ka lang hanggang mamatay ka. Naguguluhan sina Stacy at Ray. Hindi nila inaasahan na magkakaroon ng sinag sa dulo ng madilim na tunnel na ito. Sa kanilang mga mata, ang Sky Corporation ay isa pang kumpanya, kahit gaano ito kalakas. Ngunit si Avel ay isang boss ng mga gangster. Dapat madali para sa kanya na Yap Ocon si Prince York. Si Stacey at Ray ay hindi lamang ang nag-iisip ng ganoong paraan. Ang iba pang mga mas mataas na op ay nagbahagi rin ng ganoong damdamin. Tinuro ni Brock si Harvey, Master na Iswell, gawin mo lang ang gusto mo. Mas maganda kung masira mo ang kanyang mga binti. Ipakita sa kanya kung gaano ka talaga kalakas. Tarantado. Si Avel, na ang landas ay naharang, sinampal ang mukha ni Brock. Agad, lumala ang mukha ni Brock, tinakpo ni Brock ang kanyang mukha na natulala. Master na iswell, bakit mo ako sinaktan? Dapat mo siyang hagupitin at masira rin ang kanyang mga paa. Sampal, sampal, sampal. Ilang beses na nilamo ni Avel ang kanyang palad sa mukha ni Brock. Si Prince York ba ay maaari mong pukawin? Nais mo akong masira ang kanyang mga binti. Babasagin ko ang iyo sa halip. Nang matapos na makipag-usap si Aval, lumakad siya sa kanang paa ni Brock at hinampas ito sa gitna. Ah, gamulong si Brock sa lupa habang nasasaktan siya ng sakit na hindi tumitigil. Master na Iswell, bakit mo ako hinampas? Isa ako sa mga subordinate ni Master Lee. Dapat kang magbayad sa kanya ng ilang paggalang. Siya ang humiling sa iyo na palayain kami kagabi. Inihayag na ngayon ni Brock ang kanyang trump card. Dahil hindi pa naruroon si Steve, naramdaman pa rin niya na maliligtas siya. Steve, hindi siya karapat dapat. Sa palagay mo ba ay bibigyan ko ng respeto ang ilang hindi karapat dapat na tao? Naglakad ka palabas ng bar na hindi nasaktan kagabi dahil nandoon si Prince York. Ngunit nang ahas ka pa rin pukawin siya ngayon. Naghahanap ka upang patayin ang iyong sarili. Bas again. Pagkatapos nito, tumapak si Avel sa kabilang paa ni Brock at nabali din ito sa kalahati. Ah, nagising si Brock sa sakit. Halos hindi siya makapaniwala sa nangyayari, si Harvey ang siyang nakalutas ng lahat kagabi. Paano ito magiging? May kakayahan ba siya?